Hi everyone! This is LeeAnne. Welcome to my channel. Today, pag-uusapan natin kung how much we spend sa trip namin papuntang Siem Reap, Cambodia. At nag-stay kami doon ng 2 nights at saka 3 days. Galing kami pala dito sa eastern part of Thailand. Dito specifically sa Ubon, Thailand. So, yun pala, nung night before, pumunta na kami doon sa friend ko, doon sa Sisiket, which is an hour away from my place. Mag-train kami dito is we will spend only 13 baht from Ubon, Thailand to Sisiket, 13 baht. Pero, kung hindi kami mag-train, mababayan kami, yung mababayaran namin is only 46 baht. From Sisiket, sumakay kami ng van papuntang Siem Reap, which is another town. So from Sisiket to Siem Reap, yung binayaran namin sa van is only 70 baht. At saka from Siem Reap, sumakay naman kami ulit ng another van from Siem Reap to Chomchom yung border na pinasukan namin papuntang Cambodia. So Chomchom, from Siem Reap to Chomchom ay 45 baht. Pero pabalik namin hindi na 45 baht yung iniwan sa amin. Yung iniwan sa amin is 60 baht from Chomchom to Siem Reap. Pagbalik na. So ngayon, ang problema is walang bus galing sa border papuntang Siem Reap or sa Siem Reap na. Walang bus doon kaya lang kami. Pagbaba pa na namin ng van sa Chomchom, may mga driver, parang personal car nila, tapos yung ginagamit nila panghanap buhay na pampasahero, hindi siya naman taxi na magandang taxi. Yung parang personal car lang. Ang hiningi sa amin originally is 1,500, pero sinabi namin kung pwede mas babaan na yung singil niya kasi 1,500 at saka 4 kami. Pero swerte na nga kami kasi mura lang yung 1,500 kaysa yung ibang friend namin na takbo na namin doon at syempre sa amin na hinigito sa akin is 3,000. So kami hindi sa amin 1,500 pero sinabi namin na kung pwede mas mababa pa doon. So sabi niya 1,400 is okay. So 1,400 yung binayaran namin, 4 kami, so divide namin yung 1,400 baht divided by 4, so at 350 baht kami kada isa. Ayun, hinatid talaga kami galing sa border papunta sa hotel namin. So yung hotel pala namin guys, kasi yung nabook namin sa book now, pay later, doon sa booking.com, yun talaga yung ginagamit ko usually pag nag-book. So nag-book kami, ang nakalagay pala doon is only for 3 person lang supposedly, pero kasi may na-add sa amin na isa, kaya naging 4. So sabi nila, kung may additional 1 person is mag-a-add lang kami ng $15 a night. So ngayon, yung originally, yung pag-book namin is $62. Yung tatlo, $62. So 2 nights man kami, 2 nights. So 2 nights, may isang additional na 15 to 30, nagiging 92 or $93 kasi may point din something in $93 yung 2 nights namin. So in-divide namin yun sa 4, bali taga-ano na lang namin 20 something, 20 around $24. Magkano ba yung $23? Teka lang ha, natin, i-calculate natin. So $93 divided by 4 is 23.25. So pagpalagay na lang natin na $24 or something. So for example, $24 times $24 kami tag-isa for 2 nights na yun, times 31 kasi yung palitan dito is $1 is equivalent to 31 baht. So ngayon is yung 2 nights namin is 744 kada isa sa amin.
free breakfast na pala yun. So, free breakfast. So nung first day namin, lumabas kami, pumunta kami sa old market nila. Naglakad lang kami kasi yung hotel namin malapit lang siya sa old market. So, nilakad lang namin yun. And then, kumain kami doon sa Mexican restaurant. At saka yung ano pala nila is nag-a-accept pala sila ng real. Real yung Cambodian money or dollar. So, yun. I think yung food doon sa Mexican food is affordable. Tag $6, meron $6, meron $5.50, mostly around $6. So, yun. Magkano yun sa bag yung $6? So, 6 times 31 is bali 186. Malaki na siya kasi malaking meal na siya. 186. Mura lang, no? Mura lang. Tama-tama lang. Sakto lang. So, yun. Kumain kami doon. At saka, pumunta din kami sa night pub. Hindi kami kasi umiinom, guys. Kaya, pumunta kami sa pub. Anong tawag dyan? Walking street. Sa walking street. Pero, nanonood lang kami doon sa mga tao. Ayun. So, at saka, umuwi na din kami. Naglakad pa din kami pauwi sa hotel namin. Kinabukasan, yun yung whole day tour namin. Sa Angkor Wat. Yung mga ruins. At, yung sa ruins pala, guys, yung entrance sa whole day, one day tour sa Angkor Wat is $37. Magkano yung $37 sa baht? Is $37 times 31. Bali yung entrance is 1,150. 1,150. So ayun, yun nga, whole day na yun. At saka pumunta kami doon, each yun ha, $37 each person. Pero nung papunta namin noon, kailangan namin ng masasakyan papunta doon. Kailangan namin ng tuk-tuk or anong tawag dun sa kanila? Tricycle. Tricycle, pero sa kanila tuk-tuk, tawag dun sa kanila ay tuk-tuk. So yung tuk-tuk pala, guys, yung whole day na trip, pwede ka makapag-hire ng isang tuk-tuk na mag-drive sa inyo sa whole day nyo na trip is $22. $22 na siya for whole day trip. So, ngayon, whole day. Teka lang ha. So, $22 for whole day trip. At saka, ano na kasi siya, for 4 person na yun, for apat na tao na yun siya, yung $22. So, we divided it by 4. So, bali, yung $22 is around 680 baht. Dinivide namin ng apat. So, ang isa sa amin ay tag 170 baht each. 170 baht each. So, ngayon, yung whole day na yun, at saka, hinintay talaga namin na makaalis kami. Umalis pala kami sa hotel, mga 8 yata. Mga 8 kami umalis sa hotel at bumalik kami mga 6 p.m. 6 p.m. na kami nakabalik sa hotel kasi whole day talaga. Whole day trip talaga yun kasi yun talaga yung purpose namin paglibot dun sa Angkor Wat. At saka, kung gusto niyo pala, guys, ito pala yung mga pictures namin. Ayan. Napakita ko sa inyo later yung pictures namin. At yung re-entry pala namin kasi meron na kaming visa dito sa Thailand. Kailangan namin ng re-entry visa para pagbalik namin yung working visa namin hindi makakat. Kaya kailangan namin ng re-entry visa dito sa Thailand. So ngayon, yung re-entry visa dito sa Thailand is 1,000 baht. So, yun. 1,000 baht, yung 4,000 baht, pina-change namin ng dollars. At yung 4,000 baht naging $125. So, yun na lang yung talaga yung pang-hotel namin, yung $125 na yung pang-hotel namin, pang entrance fee na 37, at saka yung pang-tuk-tuk namin, at saka yung pangkain. At yung 125 pala, guys, yung $125 namin, may naiwan pa kami. Ako
ako personally may naiwan pa $42. So, hindi siya malaking magastos namin sa Cambodia. At pagbalik naman, same price pa din, kasi sinundo kami nung kaya na natin sa atin. Sinabihan namin na kung pwede, sinulit namin mga pautan. Yun pa din sila namin. Tag 350 kami na isa. Yun, chong-chong, usuri, sisigan, at saka sisigan, papunta dito sa place. At, mali, total talaga guys, na nagastos ko is 4,000. Kasali na yung re-entry visa ha. 4,000, mga 4,600 plus, or sabihin na lang natin na 4,700. Yun yung nagastos ko. Nagastos namin each kasi apat kami, divide yun sa lahat. So, papareho kami ng pera, wala kami papareho kami ng pera. At saka, mainit kasi doon guys, at saka, mainit doon. Kaya, lagi ako nag-shake. Bumili ako ng shake nila, $1, $150, Kaya, $42 na lang yun na pera. So, pina-change namin yun, at saka yung $42 1,120. So, nagbaon nga pala kami guys. Nagbaon nga pala kami guys sa Cambodia kasi sinabi nila na mahal lang talaga yung water to water. Mahal ang water to water. Kaya nagdala kami ng sarili naming water. Nagdala kami ng sarili naming snacks. Pero doon pa din galing yun sa pera na budget namin. Ang budget talaga namin is 6,000. Pero hindi umabot ng 6,000. Bali, kasali yung water na dinala at saka food na dinala. Mga 5,000 na hindi aabot ng 1,000 kasi yung water mo. Kaya around almost 5,000 baht. So almost 5,000 baht. Magkano yan? Ba yan? Or sabihin na lang natin 5,000 baht. Magkano ba yung 5,000 baht sa Philippines? 5,000 baht in Philippines is 5,000 times 1.60 is 8,000 pesos. So 8,000 pesos lang ang nagastos namin. Or 5,000 baht lang papuntang Cambodia. At yun ay 2 nights and 3 days. Yun lang guys. And I hope may nakuha kayo. May nakuha kayo konti dito sa pa-vlog ko sa inyo. So yun. God bless everyone and see you in the next one.